Usapang appliances na naman tayo mga ma'am. Ano kaya ang inyong mga ginagamit dyan sa inyong mga tahanan? I-share mo naman sa amin. Kasi meron akong bagong discovery. Of course, itong Gaabor vacuum cleaner. I-try nga natin ngayon. Pakita ko sa inyo ha. Pack na pack itong Gaabor vacuum cleaner na ito ha, because it has 16,000 PA of strong suction. Kaya higop lahat, pati mga dirts, mga dust, mga particles sa ating mga bahay. Meron din itong triple filtration system na it ensures na hindi bumabalik ang mga dust dun sa ating vacuum cleaner. It has 90-degree scrubbing brush kaya abot pati sa mga sulok ng inyong mga bahay. Meron din itong push rod at napakadaling i-assemble. Ay nako, perfect na perfect itong addition sa ating mga tahanan kaya check out na mga ma'am!